Yan guys, nakarotate na tayo. Kanina ayaw mo rotate eh. Ay, sila. Ayan guys, na-rotate na siya. Kanina ayaw mo rotate. Kaya, in-end ko. Video is not user. Yan guys, pasok, pasok, pasok. Kanina ayaw ma-rotate yung cellphone ko. Kaya in-end ko siya. Hello guys, it's long time no see, hindi ako naka-live. Tagal ko na hindi naka-live guys, kaya ngayon live. Kasi may time. May vacant time. Ayan, maganda siya. Magandang lighting. Ayan, i-share natin. I-share muna natin. Share natin sa group chat. Sa Facebook. Hi to all my 4 viewers na tayo. Hi host, good day sa'yo. Hi sis, Ruina Suarez. Welcome to my LSS. Ayaw ma-share eh. Ayan sis. Thank you. Ayan sis, paki-comment doon sa community sis yung FB name mo kasi i-playlist kita ng 3 video may playlist ko. Tapos i-comment mo lang yung yung name mo doon at saka name ng Facebook account mo at saka or hindi Instagram para message ko sa iyo yung message ko sa iyo yung screenshot ng na-play ko na video mo sis. Lista kita dito para ma-playlist kita. Ayan sis, paki-comment lang doon sa community ko yung yung FB account mo or Instagram. Para mapasa ko sa iyo yung yung screenshot ko ng paano yun sis? Hindi ko maintindihan. Di ba sis, di ba? Yung di ba may video ka sa mo? Tapos i-play ko siya ng yung tatlong video mo i-play ko siya. Tapos pagkatapos kong ma-play, i-screenshot ko tapos ipasa ko sa iyo sis para makita mo na na-play ko talaga siya. Paano yun sis? Hindi ko naintindihan. Ma-play, screenshot ko siya sis tapos ipasa ko sa iyo. Sa Facebook mo or Instagram pwede din.
Hi sis Tina Abinan. Okay, Facebook lang sisi. Thank you. Thank you din sis Ruina Suarez. Try video. Sure. Taga saan po? Ikaw sis Ruina Suarez, taga saan ka sis? Bacolod po. Parehas pala ta Bisaya sis. Di ba taga Bacolod Bisaya din? Nasa Pinas ka lang ngayon sis? Ilongga po sis. Yes, sa Pinas lang. Ilongga pala. Hi sis! Live lagi sis. Wala may amo. Naka-live kay way amo. Yung may trabaho. So naka-live. Matagal ako hindi naka-live. Kaya live din. Pag may time. Sabi ni sis Ruina Suarez, shout out sa lahat dyan. Yes, hintay-hintay tayo sis. Baka mamaya marami kang maisda dyan. Sabi buntagan edition din. Buntagan din, 1 hour ni. 1 hour live. Mamaya sis Ruina Suarez, hintay-hintay lang. Baka mamaya marami kang maisda dyan. Mabitbit, mabingwit. Share ko muna sa Facebook. Hihi, sisihi. Sisihi. Worse po. Hindi ko get sis. Bago ka pa lang sa ano pala sis? Bago ka pa lang sa bago ka pa lang sa nag-upload sa YouTube. Wala ka pang ano? Tingnan ko nga yung channel mo. 1 month ka pa lang sis. Ruina Suarez. Waris. Waris. Waris pala. Waris. Waris pala yun. Nahirapan sa kalisod. Yes, post bago pa lang. Madali yan yung bago pa lang.
Sinaos agtanggod. Agtang na. Agtang is live. Muna nagdag come here. I-share ko muna sa group chat namin para marami kang mabingwit sis Ruina. Waris. Waris pala. Waris. Sabi ni sis Ruinas Waris, God bless us all. Share ko muna sa group chat namin para yung mga ka-GC ko makapunta sila dito. Ayan, pumasok na si sis Nilia Uyaraka. Hi sis, welcome to my LS. Ayan sis Ruina, baka hindi pa kayo naghalika ni, nagyakap pa ni sis Nilia, ka-GC ko yan. Nilia. Nakita gid mo sis. Unang live na ko kanina na ang tawag dito. Live pang kasi wala pang ma-upload na video, wala pa ang tawag dito, tamad pa mag-edit ng video, kaya nag-live na lang kasi walang edit. Basta tamad mag-edit, live na lang kasi walang edit, post na lang agad. No edit, just post 8. Ayan sis Nilia, baka hindi pa kayo nagyakapan ni sis Ruina. Magyakapan na kayo sa isa at magtulungan tayo. Tama jud sis. Ito sis, na ako'y video, tulo siguro ni ka video. Wag yun ako pa ma-edit, gikapoy kog edit ang mag-live tabi. Kawala edit, diretso rag-post. Makatapol man ang edit ng video. Tama ka host, oo nga eh. Minsan kaya nakakatamad mag-edit. Ang hirap kay ma-edit. Diyan ako nahirapan sa pag-edit. Madali lang mag-video, tapos pag nag-edit na, naku. Pag hindi mo na-edit agad, diyan ka mahirapan talaga. Gurabels. Sabi ni sis Ruina Waris, Gurabels daw sis Nilia. Yung ka-GC natin sis Nilia, hindi pa tulog pala yata yung iba. Ayan, may bagong pasok na tayo si sis Sarah Joy Piderio. Thumbs up muna. Hello, beautiful host. Hello din sa iyo, sis Sarah Joy Piderio. Welcome to my LSS. Sis, paki-comment sa paki-comment sa community ko yung FB account mo para mapasa ko sa yung screenshot ng video mo. Yung screenshot ng video mo na panoorin ko, 3 videos. Si Sarah Joy Piderio. Salamat sa thumbs up, sis.
Salamat sa 3 thumbs up. Sabi ni sis Rowena Waris, anong PP ang community account niyo, sis? Ano yun, sis? Anong PP? Anong PP? Hindi ko gets. Yung, di ba sa community ko, merong nakapost doon na ano, yung about sa live, yung to sa live. Paki-comment yung name nyo doon sa Facebook account nyo para pag natapos kong pinanood yung video nyo, 3 video, i-screenshot ko siya at ipasa ko sa Facebook nyo, sa messenger nyo, para makita nyo na na-play ko talaga yung video nyo. Sabi ni Sarah Joy Fiderio, salamat host, welcome. Ano ang FB account niyo, sis? Ayan sis, nandyan, nakalink yung FB account ko sa may, ano ko, sa live ko. Smiling Vlogs. Anong FB account niyo, sis? Kasi manood ako ng 3 video nyo, tapos ano ko siya, pag natapos ko na siyang pinapanood, i-screenshot ko siya sa inyo, tapos ano ko, ipasa ko sa inyo. Sarah Joy Pedirio, sis Ruina, sa channel ni host, may option doon, di ba, video, playlist, community about. Yes, tama ka, sis Sarah Joy Pedirio. Ayan, dyan sa may account ko, sis, may ano doon, may community, may mga option doon na community, tapos, ang makapost yata, di ba, yung makapost sa community, yung may 1,000 subscriber. Di ba, sis, tama ko, Joy, Sarah Joy Pederio. Tama sis, nag-comment na ako. Salamat sis sa pag-comment. Okay sis, try ko tingnan. Yes sis, nandyan lang sa ko sis, sa channel ko, di ba, may community. Punta ka sa channel ko, tapos may doon, may home videos, playlist, at saka community. Tapos sa community, may post ako doon na may bago akong post kanina. Doon ka mag-comment sis sa FB account mo. Para may screenshot ko talaga yung video nyo na pinapanood ko, tapos pakita ko sa inyo. Sarah Joy. Sis, dami mo palang post sa community. Oo nga sis, marami na. Ikaw po, hindi ka pa nakapost, naka 1,000 plus ka na. Oo, meron ka ng 1,084 subscriber. Hindi ka pa nakapost, tinignan ko yung community mo, wala pang post Ano ka na sis? Kumusta yung mo, what's hour mo? Hindi ka pa naka-live? No, hindi ka pa. Hindi ka din consistent nag-upload every ka lang nag-upload every month. Kunti lang upload mo kunti lang, ilan lang upload mo? 1, 2, 3, 4, 5 lang. Sarah Joy Pederio, di pa ako nakapost saka kapag may LS na ako. Ba't hindi ka pa naka-LS sis? 1,000 plus ka na subscriber Try mo mag-LS, tapos sa LS kasi sis, sis, kulang pa nga ako sa WhatsApp. Sis, sa LS kasi sis, dyan ka makakuha ng maraming WhatsApp. Kasi dyan din ako dati. Dyan ako kasi dati. Hindi pa ako nakakuha ng WhatsApp. Nag-LS din ako palagi. Doon ako nakakuha ng maraming WhatsApp. Kaya nakakuha agad ako ng Nahihiya ako sis.
Nahiya, walang hiya-hiya dito sa ano, sa YouTube world. Ba't ka nahiya? Nag-post. May ano naman ah. Oo. Hindi ka din palagi nagpo-post sa channel mo. Ilan yung post mo? Oo, dami na matagal na kasi ako, sis. Matagal na yung channel ko. Ayan, may bagong pasok tayo, si Rosie Live. Hello, host at sa lahat. Hello din sa'yo, sis Rosie Live. Ayan, may bagong pasok tayo. Ayan, sis Rosie Live, paki-comment yung FB account mo doon sa community ko, sis. May post ako doon para may screenshot ko yung video na panoorin ko. At ipakita ko sa'yo, sis Rosie Live. Sabi naman ni Sarah Joy Pederio, haha, nakahiya talaga sis, lalo na kung pinapanood ako. Bakit? Bakit na nahiya? No. Asan ka ngayon, sis? Sabi ni Rosie Live, may nakaharang tinapos ko. Salamat, sis. Salamat, sis Rosie Live. Sabi ni Sarah Joy Pederio, hi host. Hi sis. At Rosie Live, welcome dito sis. Yes, welcome this. Salamat sa panonood sa nakaharang sis Rosie Live. Mataas ba yung nakaharang sis? At sabi ni Sarah Joy Fiderio, Pinas ako sis, nahiya akong bungis-ngis pa naman ako. Parehas dito sis, bungis-ngis man din ako. Saan ka sa Pinas sis? Sarah Joy Fiderio. At sabi ni Rosie Life, hello Sarah Joy Fiderio. At sabi ni Rosie Life, Dan thumbs up. Yes, salamat sa thumbs up. May 5 thumbs up na tayo. Sakto lang, sabi ni Rosie Life. Sakto lang. Yes, paki-comment yung ano mo, FB account mo sa ano, sa community ko. Para ma-screenshot ko yung panoorin kong video sa iyo na 3 videos. Pag napanood ko na, screenshot ko, tapos ipasa ko sa inyo. Para makita niyo talaga na pinapanood ko sila. Pangdagdag, what's our? Nakaano ka na ba, sis? Rosie Life. Ayan, malapit na din si sis Rosie Life. Naka 700 na siya. Malapit, kunti na lang kulang. At taga-Bukid nun ka, sis Rosie Life. Sabi ni Sarah Joy Fiderio, Pasig ako sis, gustong-gusto kong mag-ilis. Inunahan lang talaga ako, hiya. Nauuna kong mag-isip na baka kapag nag-ilis na ako, wala akong ginawa kundi tumawa. Haha, maganda nga yan sis, kaysa mag-ilis ka na ano, na umiiyak. Maganda yan sis. Mag-ilis ka, sayang yung ano mo, madami ka ng subscriber, tapos yung ano mo, yung habulin mo, ano na, what's our na lang. Huwag mong sayangin yung oras sis. Mag-ilis ka na. Huwag kang mahiya. Sabi ni Rosie Life, sige lang sis, may tiwala ako sa iyo, hindi ako na kailangan na screenshot. Salamat sis Rosie Life. Don't worry. Magko-comment lang ako or hindi, magko-comment ako sa video nyo. Every, ano ko, yung pinapanood ko na video. Magko-comment lang ako. Sabi ni Sarah Joy Fiderio, haha, natatawa ako sa iyo sis, parehas tayo nga bungis-ngis. O nga sis, bungis-ngis nga ako. Nung una din, nahiya din ako. Nahiya din ako, kaya minsan nabubulol-bulol ako magsalita. Pero hayaan mo na yan. Lalo na pag nagtagalog, hindi naman talaga manuhan yung Tagalog kasi hindi naman ako Tagalog, Bisaya ako. Kaya minsan nagkabulol-bulol. Bulol-bulol ako magsalita, pero carry lang yan. Yan. At sabi ni, hindi sis, nag-vacation lang ako sa Bukid nun. Saan
Taga saan ka sis? Rosie Life. Okay sis, comment ka lang. Okay. Okay na yun sis. Bisaya din ako. Hihi. Taga saan ka sis sa Bisaya? Di ba yung mga Bisaya, ewan ko lang sa iba kasi hindi ako sanay magtagalog-tagalog. Kaya minsan yung Tagalog ko nabubulol. At saka, minsan din yung, lalo na yung English. Sabi ni Sarah Joy Fidelio, sis, alam mo ba kung kinakatakot ko baka kapag nakatingin ako sa cam, baka di na tumikom bibig ko, mapagkamalan akong baliw. Haha! Muwang. Bakit naman? Maganda nga yan sis, bungis-ngis ka, tapos di ba, hindi naman siguro lahat tayo na sanay humarap sa camera. Ako nga, hindi naman ako sanay humarap na sa camera hanggang ngayon. Hindi pa masyadong sa camera, pero pipilitin. Si Dio, taga Cagayan ka pala sis, Rosie Life. Nasa Pinas ka din ngayon sis, Rosie Life. Yan, sabi ni Nilia Oryarakam, hello, Rosie Life. Sabi ni Sarah Joy, haha, tumawa siya. Ayan, may bagong pasok tayo si boss principal namin, si Lotong Probinsya, pa-shout out. Shout out sa'yo, principal. Lotong Probinsya, ayan, pag hindi pa nyo kayakap si Lotong Probinsya, pakipuntahan nyo guys. Yan, magluluto yan siya ng masarap na pagkain. Si boss, Lotong Probinsya. Pakipuntahan nyo guys. Sabi ni Rosie Life, hello Nilia Uyarakam, yes. Sabi ni Sarah Joy Fidelio, ay susis, parang batikan ka na nga. Batikan, hindi. Hindi pa nga ako masyado kasi nung una talaga, parang nagdadalawang isip ako humarap ng kamera kasi hindi ako sanay, ganon. Kaya habang tumatagal, practice lang sis, masasanay ka din. Sabi ni Rosie Life, sis, Pinas lang ako ngayon. Kaya pala. Sabi ni Lotong Probinsya, salamat, haha. Ayan, Rosie Life, hello, Lotong Probinsya. Ayan, magyakapan na kayo dyan, guys. Nung hindi pa nyo kayakap sa isa't isa. Ayan, sabi ni Lotong Probinsya, hello everyone, have a nice day to all. Ayan, principal, di ba, sa una, ta sa Facebook ng yung swap na mga swap dati doon tayo ng dito din sa sa Facebook parang ganon din, mag-swap tayo ng, kaso lang hindi tayo maka-auto swap dito, isa-isa lang. Ayan, pakipuntahan niyo guys si Lotong Probinsya, sarap niya mga luto niya doon. Sabi ni Lotong Probinsya, oo nga dito, diba dati sa sa Facebook, din tayo. Dito kaya wala na doon sa Facebook, dito na din tayo sa sa YouTube. Buti dito, maganda dito sa YouTube kasi panghabang buhay to. Pag hindi na-hack yung channel mo. At pag tumanda ka, makikita mo yung mga video mo, mga memories. Ayan, sis, Nilia Uyarakam, pakipuntahan nyo si Lotong Probinsya. Salamat sa pa-mention Lina, galing muna mag-explain. Anong galing mag-explain? Ayan guys, paki-thumbs up, don't forget to thumbs up. Ayan, may 6 thumbs up na tayo. Sabi ni Sarah Joy Fidelio, thumbs up tayo guys. Yes, salamat sa thumbs up. Ayan si Sarah Joy, baka hindi mo pa sila kayakap. Yakapin mo na si Lotong Probinsya. Si boss principal namin yan. Si boss principal. Ayan, magyakapan na kayo sa isa't isa para sino yung isa? Si Lotong Probinsya. Ayan. Isali kita sa watch ko yung 3 video mo, Lotong Probinsya.
Ang galing pa-mention. Minsan, mag-ano, di ba, may laptop ka, boss, probinsya, principal, lutong probinsya, mag-ano ka din, mag-live ka rin. Diyan ka makakuha ng malaking watch hour. Kasi yung video mong upload, lang, pakunti-kunti lang, mubora ba? So, mag-live ka. Pwede ka naman maka-live kung naka-laptop ka kahit hindi ka naka 1K subscribers. Ayan, may 6 thumbs up na tayo. Salamat sa 6 thumbs up, guys. Ayan, nagyakap pa na sila. I'm sure yung dito, taga Pinas kasi, same. Sabi ni Rosie Light, may sahod ka na, sis? Wala pa, sis. Hinintay ko pa yung ko, hindi pa narating yung yung pin code. Kasi yung nilagay ko sa pin code, sis, sa yung address ko. Nilagay ko is sa probinsya talaga, yung province na province. Tapos hindi ko mag-expect na makarating yung na maaga kasi ang layo doon. Pinaka-sulok, ganon. Kaya pag uwi ko, kung hindi pa yun darating ngayong yun ang aasikasuhan ko pag uwi ko din. Okay lang naman, hindi pa yun dumating sa Pinas kasi wala pa ako doon. Pag uwi ko, saka ko siya, yun na siya, i-follow up ko siya. Pero sa ngayon, okay lang yung basta may, may patalastas. Kahit hindi pa dumating yung pin code ko. Sana ko. Ayan. Saan ako dito? Wala na. Ayun, ito pa. Sabi ni Ruina Juarez, hi sis, okay na po. Ayan, salamat sis Ruina. Ayan sis Ruina, baka hindi pa nyo sila kayakap si boss Lutong Probinsya. Yayakapan ka sa akin sobra pang saan? Sabi ni saan ka ngayon sis? Oh, nasa Qingdao sis. Sa Qingdao, sa province of China. Sabi ni Lutong Probinsya, ang yayakap sa akin, sobra pa sa yakap ang igaganti ko. Charot. Ayan, sabi ni Ruina Juarez, hi Lutong Probinsya. Ayan, yakapin nyo niya yan si Lutong Probinsya. Masarap yan yumakap. Sabi ni Lutong Probinsya, hi po, ma'am. Hi po, ma'am Rowena. Yan, yakapin niya Lila. 1, 2, 3, 4, 5. Sino pa yung hindi ko pa nalista dito? Rowena Juarez, Nili, Sarah Joy Fiderio, Roselite, Lutong Probinsya. Sabi ni Ruina Juarez, hihi, hala. Ayan, yakapan na kayo guys. Pag nayakap ninyo sa isa't isa. Sabi ni Lutong Probinsya, kumanta ka din kaya Lin, magaling ka namang sa video ke. Nako, pag kumanta ko baka wala nang manood at lalayas na sila lahat. Hindi, plano ko sana mag-live ako. Mag-live ako tapos iyan, gukurat mong anak. Wala na. Nangahoy na to. Ikaw kayo magandang kumanta, boss. Lutong Probinsya. Ikaw kayo mag-live ka kumanta. I'm sure na maraming sa'yo, maraming manood sa'yo kasi ang ganda ng boses, ng boses mo. Pang TNT. Di plano ko sana ngayon,
mamigay ako ng load. Kaso may napanood ako kagabi na si shout out sa iyo, Boss V&M channel. Sabi niya kung sa load na lang daw, wag na lang daw sa load, kundi ipalit mo na lang daw sa sa views or sa playlist, sabi niya. Kasi mas makakatulong pa daw yung magdagdag ng watch hour kaysa sa load. Magkano lang yung load? 150 ganon. Hindi yan hindi mas maganda pa, di ba? Kasi kanta. Chico, kaya ikaw na lang panoorin ko. Hindi naman kasi kanta ang Nietzsche ko, kaya ikaw na lang panoorin ko. Anong Nietzsche? Si Nietzsche. Nietzsche. Sabi ni Ruina Waris, guys, magbabayad ako ha. Yes, magbayaran na kayo. What? Na guys, pala, huwag yung balikan agad-agad, baka malata kayo ni Lulu YT na nagpalitan kayo ng subs at lagot kayo. Huwag yung balikan guys, mga kahit after 10 minutes, 15 minutes, ganun, pwede na. Ayun, may pula na dito. Ano kaya to? Okay lang, huwag kayong magalit guys na hindi kayo balikan agad. Kasi naman yan eh. Yan ang para hindi kayo malata ni Lulu White eh. Ang content ko luto eh. Pwede naman Pwede naman kahit content mo luto-luto, pwede naman i-rumble kasi sarili mo yung channel. Sarili mo yung walang sa'yo, walang pumipigil sa'yo kasi kahit luto-luto yung content mo, tapos lagyan mo ng kanta-kanta, kahit drama-drama, mukbang, ayan. Diyan, walang magbuot ni mo ba? Nahirapan talaga ako sa kalisod nitong Tagalog na to. Sabi ni Ruina Waris, hi sa'yo. Rosie Life. Ayan, hi daw sa'yo, Rosie Life. Ayan, may bagong pasok tayo si Minamahal. Hello to everyone. Shout out to Trupang Kumakalabukab. Pinahirapan mo naman ako sa'yo, Minamahal. Shout out sa Trupang Kumakalukab. Anong Kumakalabukab? Iwan ko. Basta yun na yan. Ayan, Minamahal, pakicomment po yung yung FB account mo sa community ko. May post ako sa community para ma-screenshot ko yung pinapanood na video mo. 3 videos panoorin ko, tapos screenshot ko pagkatapos ipakita ko sa'yo sa messenger mo. Sabi ni Lutong Probinsya, bad yun. Anong bad yun? Bad ba yun? Hindi Sabi ni Minamahal, hello po ate at sa lahat. Hello po daw sa iyo, sa inyong lahat yan. Baka hindi pa nyo kayakap si Minamahal. Tingnan nga natin to si Minamahal. Anong content nito? Akala ko lalaki, babae pa. Ayan, boss Boss Lutong Probinsya. Ano siya yung mga content niya, mga kanta-kanta. Ni Minamahal. Haha, thanks po ate. Nangati tuloy yung yung ulo ko. Ayan, mga content niya, boss Lutong Probinsya. Yakapin mo siya, mga kanta-kanta yung niya, content niya. Matagal ka na pala, sis. Minamahal. Dami mo na palang upload. Dami mo na upload Ay, sabi ni Minamahal, Carmina Lizano
Ping. Paki-comment doon sa community ko sis para hindi kasi pag dito nag-comment, mano sis, matabunan. Hindi ko na mahirapan ako sa pagkalkal. Lizano. Okay lang. Paki-comment doon sa may ano ko sa may community ko, may post ako doon sa community ko. Tapos paki-comment doon sis. Please. Sabi ni Ruina Waris, minamahal, hello sa'yo. Sabi ni Lutong Probinsya, ilang minuto ka pa rin, out muna ako saglit, balik na lang ako maya guys. Pabisita sa bahay ko, balikan ko kayo sa notification mamaya, paramdam lang po. Ha, God bless sa lahat. Yes, boss. Sige, salamat boss. Mga 1 hour lang ako boss. 1 hour. Tapos, i-end ko na kasi manonood pa ako ng mga videos sa inyo. 3 videos. Minamahal, opo, kaya lang nawala po yung VPN ko, kaya hirap ako ngayon sa YT. Hello po, Ate Ruina. Sis, saan ka pala ngayon, sis? Ano, minamahal, ba't kailangan mo din mag-VPN? Parehas tayo, Naka-VPN? Saan ka pala ngayon, sis? Ako din, gumamit ako ng VPN. Same ba tayo ng lugar, sis? Ang tagal mo na pala, ang ano mo na? Tagal mo na pala sa YT. Okay, salamat. Sige, pagkipuntahan nyo si Lutong probinsya, yakapan nyo siya. Mag-iwan lang kayo ng bakas doon sa bahay niya para mabalikan kayo. Sabi ni Ruina Waris, guys, sa lahat na bisita sa akin, babalikan ko talaga kayo. Don't worry. Yes, magbalikan tayo. Sino bang magtutulungan tayo lang lahat, di ba? Kaya mag-iwan lang kung kayong bumisita sa ibang bahay, guys, mag-iwan lang kayo ng bakas para mabalikan kayo. Minamahal, sa China po. O, parehas pala tayo, sis. Sa China ka din? Saan ka sa China, sis? Sabi niya, kaya lang, free VPN lang po ako, kaya hindi ako stable VPN ko. O, ako din, sis, yung Android ko. Free VPN lang gamit ko, tapos itong ko, ginagamit ko is, nagbabayad ako sa iPhone ko kasi walang free VPN sa iPhone eh. Yan lang ang mahirap sa mag-iPhone ka. Walang free VPN. Nagbabayad ako ng VPN ko. 28 per month. 28 RMB. Guangdong po. Sa Guangdong ka pala, sis. Ako sa Qingdao ako. Ayan, may bagong pasok tayo, si Samaruna. Ako po. Ayan, sis, paki-comment yung IP account nyo sa sa community ko, sis, para may screenshot ko yung yung video nyo na napanood ko. Ilista ko kayo, Samaruna. Ayan, para mamaya pupuntahan ko yung channel yung isa't isa. Dungguan China. Matagal ka na din dito, sis, sa China? Ayan, lahat ng nandito, paki-thumbs up, guys. Tapos, paki-comment yung FB account niyo sa my community post ko para may screenshot ko yung yung video na pinanood ko. Yan, sabi ni Ruina Waris, hello sa'yo, Samarona. Ayan, hello daw sa'yo, sis Samarona. Ayan, si Samarona, meron na din, nakakuha na siya ng nakakuha na siya ng madami na din siyang almost 5 years. Parehas na pala tayo, sis. Ako 5 years na din. Baka parehas tayo ng sis. Minamahal, baka parehas tayo ng agent. Sinong agent? Saan yung agent mo? Shanghai ka din? Sis, minamahal. Baka parehas tayo ng agent. Din 5 years na ako dito. Isa lang ding amo mo.
Matagal ka na pala na-join sa YouTube, sis minamahal. Join July 5, 2015 na 2015 pa. Excuse me. Hindi po taga Guangzhou, Chinese po agent ko. Chinese naman karamihan, Chinese din sa akin. Pero iisa ka lang ding amo mo. Kasi sa akin, isa lang din. Tapos, nakailis ko ngayon kasi wala yung ano ko, di ba? Wala nang pasok yung mga bata ngayon. So, nandun sila sa sa Switzerland, may summer camp yung anak niya. Kaya nakailis ako ngayon. At sabi naman ni Ruina Juarez, sis, saglit lang, exit muna ako. Yes. Okay, sis, no problem. Anong gamit mong VPN, sis? Minamahal. Ako sa akin yung yung Android ko, free lang din. Almost 4 years na po ako dito sa work ko. Matagal-tagal na din, sis. Ako 5 years na. Grabe. Kailang plan. Wait. Mas maganda kasi dito, sis, no? Magkano yung sahod mo? Malaki na yung sahod mo? Depende kasi sa agent, sa CloudWall po gamit ko. CloudWall gamit mo. Try mo yung sis, yung gamit ko na free din. Okay din siya. Ewan ko lang kung gagana ba sa'yo. Basta Android, gumagana lang to eh. Anong tawag ditong VPN na to? Try mong hotspot shield. Yun ang gamit ko. Maganda din yung hotspot. CloudWall, hindi pa. Okay lang po ha, dito mataas ko report ang agent ha. O nga no, ang agent naman talaga nag-aano dyan eh, pero siya nga yung laki kayong sahod doon. Nasa 8,500 na sila. Tapos may day off pa. May day off ka? Kami may day off twice a month lang, kaso di ako nagdi-day off kasi sayang din yung bayad na OT. Pag emergency lang maka-day off. Meron po ba sa iPhone? Wala sis. Yung iPhone ko is, nagbabayad ako. Binili ko yung nasa iPhone kong gamit na VPN sis. Gamit ko sa iPhone is, gamit ko sa iPhone guys, Shadow Wing eh. Tapos, yung monthly niya is 28. Imbes, yung una kong gamit, 25 lang per month. Ngayon, tumaas siya, 28 na. Nagmahal. Ikaw po, magkano ang sahod mo? Ano lang yung sahod ko? Magkano lang? 6,500 lang. Tapos, yung overtime is 1,000. So, naging 7,500. Pero okay na din. Mas malaki-laki na din. Diba? Pag iano na yan, convert na sa piso, maging 50 plus na yata. Meron pa akong day off every Monday. Buti ka pa, nagdi-day off. Ako hindi ako nagdi-day off. Sayang kasi yung overtime pay. Ayan, bumalik na si Lotong Probinsya. Go Kapa, Why Serado. Go Kapa, Why Serado. Charot. Baka hindi ka nakapiyot sa, boss, sa Kapa. Baka hindi ka nakapi-out doon. Sabi niya, mas malaki yung sahod. Buti, magkano sahod sa'yo? Magkano pala sa Guangdong? Guangdong, Guangzhou.
Matagal na kasi ako, tapos hindi ako naglipat-lipat ng amo, isa lang amo ko. Ha, sabi ni Lotong probinsya, hindi ako member. Member ka yata, hindi ka naka-payout. Kasi 5,500 lang sahod ko eh. Bakit ang liit, sis? Wala na ngayon dyan yung bago, mga, hindi, yung minimum na, yung ano na ngayon, doon, mga ano na, yung pinakamaliit is 6,000 na. Ba't ang liit na gano'n sa inyo dyan? Sa amin nga dito, probinsyang-probinsya, wala nang 5,500. Eh, maganda din kasi, ikaw kasi every Monday yung day off mo. Pero hindi ko report yung amo mo. Anuhin mo lang sa amo mo. Pasok ko 5 hours a day. Ay, ganda naman. Stay out ka pala. Tapos 5 hours a day lang. Okay na yung ano mo? 5,500? Ganda, malaki na din yun. Mas malaki pa yun sa sa ibang country, magkano lang, lalo na sa Middle East. Tapos pasok mo 5 hours a day lang. Hiyahay. Taga saan ka sa Pinas, sis, minamahal? Sabi ni Minamahal, kumakanta po ako, hindi po ako sa bahay. Ay! Ay! Alam ko na. Gets ko na. Meron din akong kaibigan na sa lang sila, sa Puso. Puso yata. Kaya pala yung mga content mo is mga kanta. Singer ka pala. Malaki din tips sa trabaho niyo. Sa tips lang kayo bumabawi. Ayan, sabi ni Lotong Probinsya, pinapanood ko ang video mo, ang ganda ng boses mo, minamahal. Ayan, baka ma-inlove ka dyan, boss. Lotong Probinsya. Sabi ni Minamahal, opo ate, minsan naisip ko magnani na lang, mas malaki kasi yung sahod. Pero, mas hayahay din yung nyo, trabaho nyo. Kaysa nani, ang hirap kaya magnani. Sabi ni Lotong Probinsya, nagsab na din po sa'yo. Dalaga ba siya? Dalaga ka ba daw, sis? Minamahal? Ayan. Single ka ba din, boss? Lotong Probinsya? Single ka ba ngayon? Sabi ni Minamahal, salamat po, Lotong Probinsya. Sabi ni Lutong Probinsya, may sidecar na ako. Sidecar lang may lisensya na ba? Wala. Sabi ni Minamahal, dala na po ako, hahalol. Dala na po daw siya. Dala. Anong dala? Dala na may ga.
Nadala na ako, lula. Nadala mo ka sis. Hayaan yung trabaho niyo sis. Nadala na daw siya, boss. Lutong probinsya. Pakainin mo lang siya ng ng niluto mo. Para hindi madala. Ayan, tumawa si boss, lutong probinsya. Anong oras dyan sa Kuwait ngayon? Boss, principal. Alas 3. Alas 3. From 7 o'clock until 12 yung work ko. Ayan, mas maganda. Ayaha yung trabaho mo sis. Ilang oras lang, 5 lang. 10:36 AM. Ayan, may bagong pasok tayo si Maui No. Hello, host. Hello din sa iyo, Maui No. Lotong probinsya, nasa duty ako. Ayan, maganda yan. Side, yung mo. Ayan, sabi ni Minamahal, 5 hours ahead tayo. Yes, 5 hours talaga yung sa Kuwait. Mas mataas yung oras mo na bakante, sis. Minamahal, kasi ilang oras ang trabaho mo. Mag-ano ka? 'Di ba sa umaga wala kang trabaho, pwede naman yata mag-tutor ka eh, 'di ba? Sideline tutor ba? Ang daming naghanap ngayon ng tutor dito ng mga bata. Laki ng sahod. Kahit 3 oras, ang laki ng makukuha mo kasi nandito nga 150 per 100 per hour yata 'yon. Tutor lang ng bata. Mag-sideline ka ng tutor, sis. Dami mag-hire ng tutor. Yung mga Pinay pa yung kinukuha nila kasi alam nila yung ng mga Pinay. Ayan, Maui, no. Ilista din kita sa mahirap po mag part-time dito. Sobrang strict po dito ngayon. Oo nga eh. Strict din. Dami na sa, mas sa Shanghai. May strict sa Shanghai. Grabe. Pero lang, tutor, di ba, yung may mga kakilala lang. Yung lang ba, yung mga friend lang, hindi yung ibang ibang hindi mo kakilala. Kasi dito yung yung mag-sideline tutor, 100, 150 yata yun per hour. Or 100, ganun. Basta nasa ganun lang. Ang laki na nun. Maka ka ng tutor ka ng 2 bata o sa isang araw, laki ng kikitain mo. Pero strict din. Daming
Ayan. Ang tamad mag-edit ng video is mag-live na lang para walang edit-edit. Boss, Lotong Probinsya, paki-edit nga yung video ko. Tinatamad ako mag-edit. Kaya, naisipan kong mag-live na lang para walang edit-edit. Diretso post na lang. Nakakatamad kaya mag-edit, no? Ate out po ako, kain lang po ako, sa lalabas na po ako, baka di ako nakailis pagbalik ko. Salamat po ate ko, God bless, and more power. Salamat din sis, kasi din, mamaya-maya konti, iyan ko lang din to. I-end ko na din to sis, salamat din sa pagpunta. Puntahan lang kita sa channel mo, tapos mag-comment ako doon sa mga video mo. Salamat din sis sa pagpunta. Ayan guys, naka 1 hour na tayo. I-ina natin to kasi manood ako ng video. Ilang tao to? Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 na tao. Sige guys, bye-bye. And